Kitaan mo niya kanyan. Halika eh. Tayo mo kanya daw. Kitaan mo niya. Putang mo na. Magpakya ka. Oh guys, yan po! Bilba ka magkita. Ngayon po ay Tuesday po tayo ngayon, Holy Week. Yan, kasi po ay pang-apat na po, hindi po nakarecord yung tatlo. So, plus 3 po tayo ngayon sa kanyang walking. Yan. So, watch po kami, Pilbean, yung aming walking therapy for this Holy Week Tuesday. Balik ka nakalala. Kalma ka. Isipan ko lalakad na talaga. Siyempre. Nga akong binubagtabi, kaya ka. Huwag naman lalakad na kami. Wapi. Lalakad ako, matalot. So guys, hindi ko sinawakan guys. Alalay lang ako sa kanya. Yan. Gawa na pa rin pasukan. Tin. Bantala ng problema. Ay, bong. Yan yung pagkatiwala ko. Hawakan tayo, nakakalali ka na. Wah. Yung guys, hawak sa kanya. Ikot sa ngayon din guys. Yan. So this is the good improvement of dancing. Basta natin ito. Iya. Very good ko. Siyempre. Nakawari very good. Daniel! Super very good po. Jake! Stop ka, paglanganin ka. Very good kay mama. So sa lahat po ng subscribers namin, likers, happy Holy Week po sa inyo lahat. Ayan. Si Halloween. Ayan. Magnilay-nilay po tayo. Ayan. Huwag kakain karne. Sa inyo po yan, kung anong mabiling karne, kung kumain. Huwag nang kabibiling karne. Manok na lang. Ano po kapel? Ang bago sa